Monday na Monday, ganito ka at peace ang daanan, pastilan. Ay, and the wind is so strong. Bad weather kasi dito ngayon, guys. Every weekend until now, simula nung Saturday night until now morning of Monday, agoy, grabe, ginapalid ang akong payong, pastilan. Oh Lord, I'm going to the B post anyway. Okay guys, see you later. City center ng Aalst. At ganito siya kadumi. Actually, it's not really dirty. Carnival kasi kahapon. Tapos close ang lahat ng mga shops. Carnival kahapon. Yung Carnival dito, sineselebrate yan every year. Every February. Pero hindi kami pumunta kahapon dahil ang weather is grabe. Super windy, raining. Look. Pero bukas nito malinis na yan. Kasi may naglilinis naman everyday. Kaso lang, yung carnival kasi dito parang ano siya, sineselebrate na nila yan every year. Yung parang para sa mga ano, sa mga bakla or transgender or gays, yung celebration na ito. Kumbaga kadayawan ng Davao or Sinulog Festival, yung mga ganon. Ang tawag dito sa kanila, Carnival. Carnival. Tapos, they are wearing costumes. Ayan, oh. May nakasuot pa nga, oh. Kasi 1 week celebration yan, eh. Ayan, oh. Yan. Ganyan ang mga costumes nila. Nakakatuwa. Ganyan. Look. Yung parang funny na ano, costumes. Tapos magpaparade yan sila. Tapos mga lalaki naka-makeup. Ayan. Ayan ang mga suot nila. Ay. Grabe. Super windy. O, ayan. Ayan ang mga costume nila. Ayan. Ayan. Naka-close ang mga shop. Dahil may mga props kasi sila na yung, ayan o, yung mga maliliit na parang bloopers, anong tawag doon? Nagpaparade kasi yan sila. Ay, malapit na ako sa B-post, guys. See you later sa daanan. Ayan. Ayan. Grupo-grupo yan sila. Iba't ibang costumes. Tapos, lasing na lasing. Lango na lango sa alak.
ako sa, ayan na yung bipos guys, oh. Ayan na. Pero tingin ko parang close. Ay, napaka, amay, close nga. Uy, kaloka. Until tomorrow, close sila. Kainis naman. Ay, nakakainis, promise. Ayan. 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 Yan, sila lang nakakita mo sa daan ngayon. Tapos, ayun yung parang ano nila, oh. Yung mga cars. Style ng mga sasakyan na nauuna sa kanila. Ayun, oh. Medyo malayo kasi ako. Nasa kabilang street kasi yun. Ayun, oh. My. Super funny. Ayan. Walang katao-tao, my God. Talagang ganito. Tapos, ang sama pa ng panahon. Bigyan mo akong payong. Ayan, o. Ganyan, mga costume nila. Yung parang kakatawa. Anong tawag doon? Parang funny looks ba? Mamaya na nga guys.